Oh, oh, yeah. Hindi ko akalaing darating yung araw na magiging estranghero sa sariling tanaw. Ikaw yung dati kong dahilan kung bakit bumabangon. Ngayon pinapanood na lang kitang kasama ng ibang tao. Tumigil ang oras nang makita kita. Masaya kayong magkakasama, puno ng sigla. Parang kutsilyong dahan-dahang bumabaon sa pusong matagal ng pilit kong inaahon. Hindi ko alam kung saan ako nagkulang. Bakit nauwi sa wala lahat ng pinaglaban? Bakit yung pangarap na sabay nating binuo sa iba mo ngayon tuluyang isinuko? Nakatingin lang ako mula sa malayo, tahimik na saksi sa bagong mundo mo. At habang nakangiti ka sa piling niya, doon ko naramdaman kung gaano kita minahal. Kung mahal mo siya gaya ng sabi mo noon, sana wag mo ngayaang masaktan ang puso. Dahil alam ko kung paano siya umiyak kapag tahimik na ang gabi at wala nang liwanag. Ingatan mo siya kapag mahina siya, kapag napapagod sa bigat ng problema. Dahil minsan akong naging tahanan niya, at alam ko kung gaano siya kaselan magmahal. Ingatan mo siya higit pa sa kaya ko, higit pa sa mga pangakong binitiwan ko. Kung hindi man ako ang huling kasama niya, sana ikaw ang lalaban para sa kanya. Naalala ko pa bawat pangarap natin, munting bahay sa dulo ng hangin, dalawang upuan sa harap ng pinto, habang sabay nating pinagmamastan ng mundo. Pero iba pala ang plano ng tadhana. May mga kwentong hindi para matapos kasama. May mga pusong kahit gaano kamahal, hindi itinadhanang magtagpo habang buhay. Ngayon may batang nakatingala sa'yo, at siya ang tinatawag mong buong mundo. Habang ako'y naiwan sa nakaraan, kasamang kinakausap ang mga alaala lamang. Hindi ako galit sa lalaking kasama mo, hindi rin ako galit sa bagong yugto mo. Galit lang ako sa sarili kong pagkukulang na naging dahilan ng ating paghihiwalay noon. Kung mahal mo siya gaya ng sabi mo noon, sana wag mangayaang masaktan ang puso. Dahil alam ko kung paano siya umiyak kapag tahimik na ang gabi at wala nang liwanag. Ingatan mo siya kapag mahina siya, kapag napapagod sa bigat ng problema. Dahil minsan akong naging tahanan niya, at alam ko kung gaano siya kaselan magmahal. Ingatan mo siya higit pa sa kaya ko, higit pa sa mga pangakong binitiwan ko. Kung hindi man ako ang huling kasama niya, sana ikaw ang lalaban para sa kanya. Minsan iniisip ko kung paano kaya kung hindi ako natakot nung kasama pa kita. Kung pinili kong ayusin bawat pagkakamali sa halip na hayaang masira ang lahat ng dahan-dahan. Baka ako yung nagtutulak ng stroller ngayon, baka ako yung katabi mo sa bawat panahon. Baka pangalan ko ang sinisigaw ng bata sa bawat umagang puno ng saya. Pero wala nang saysay ang mga baka, hindi na mababago ng luha ang nakaraan. Kaya tinanggap ko na lang ng tahimik na may mga sugat na hindi na gagaling. At habang papalayo ang mga yapak mo, kasama ang pamilyang pinangarap ko, unti-unti kong binibitawan ang kahapon kahit durog ang bawat bahagi ng emosyon. Kung mahal mo siya, wag mong sasayangin yung pagmamahal na minsan kong hiniling. Wag mong hayaang matulog siyang umiyak, wag mong hayaang mawala ang kanyang liwanag. Kapag dumating ang unos sa buhay niya, ikaw sana ang unang hahawak sa kanya. Dahil kahit hindi ako ang pinili niya, mamahalin ko pa rin siya mula sa malayo. Ingatan mo siya sa bawat sandali, ingatan mo siya habang buhay pa kayo. At kung may huli akong hihilingin sa mundo, yun ay makita siyang pasaya kahit wala ako. Hindi lahat ng pagmamahal
Di ko hinahanap yung ikaw ngayon, yung hinahanap ko yung ikaw noon. Yung simpleng tumatawa sa maliit na bagay, yung walang takot kahit magulo ang buhay. Naalala mo pa ba yung madalas mong sabihin na kahit anong mangyari di tayo tatalikod sa hangin? Mga pangarap nating nakasulat sa papel, mga pangakong parang walang makakapigil. Yung dating ikaw walang bahid ng duda, walang lihim na tinatago sa likod ng mata, walang distansyang bumubuo ng pader. Tayo pa noon ang sentro ng bawat planet. At kapag bumuulan sabay tayong naglalakad, kahit walang payong di natin nalintana ang bukas. Parang walang katapusan ang kwento natin noon, hanggang dumating ang panahon na nagbago ang lahat. Miss ko yung dating ikaw, yung ikaw na kilala ko, yung hindi natakot magmahal, yung hindi natutong lumayo. Miss ko yung dating ikaw, yung ngiting walang pagtatago, kahit alam kong wala na siya, hinahanap pa rin ng puso ko. Miss ko yung dating ikaw, hindi yung taong nakikita ko ngayon. Kasi kahit magkapareho ang mukha, parang ibang tao na ang nasa loob. Unti-unti kang nagbago nang di ko namalayan, parang litrato na dahan-dahang kumukupas sa isipan. Mas dumami ang katahimikan sa pagitan, mas lumalim ang agwat ng bawat usapan. Pinilit kong habulin ang bawat pagbabago, pinilit kong iligtas ang relasyon natin noon. Pero habang tumatakbo ako papunta sa'yo, mas lalo kang lumalayo sa direksyon ko. Minsan naiisip ko kung may kasalanan ba ako, kung bakit nawala yung dating sigla mo, kung bakit yung taong minahal ko noon unti-unting naglaho na parang uso. At masakit tanggapin pero totoo, may mga taong nabubuhay pero nawawala rin sa mundo. Hindi dahil namatay kundi nagbago, hanggang di mo na makilala ang puso nila mismo. Miss ko yung dating ikaw, yung ikaw na kilala ko, yung hindi natakot magmahal, yung hindi natutong lumayo. Miss ko yung dating ikaw, yung ngiting walang pagtatago, kahit alam kong wala na siya, hinahanap pa rin ng puso ko. Ngayon kapag nakikita kita, parang nanonood ng pelikulang pamilyar pero iba. Pareho ang muka, pareho ang tinig, pero iba na yung taong nasa likod ng ngiti. At siguro ganon talaga ang buhay, may mga taong dadaan pero di mananatili habang buhay. May mga bersyon ng tao na kailangang mawala para makabuo sila ng bagong pagkatao nila. Kaya kung saan ka man dalhin ang panahon, sana makita mo lahat ng pangarap mo doon. At kung sakaling maalala mo o minsan alalahanin mo yung panahong masaya tayong dalawa. Miss ko yung dating ikaw, pero alam kong di ka na babalik. Yung bersyon mong minahal ko noon, nanatili na lang sa aking isip. Miss ko yung dating ikaw, at habang buhay ko iyong dadalhin, hindi bilang sugat ng kahapon kundi alaalang minsang naging atin. Miss ko yung dating ikaw, kahit alam kong tapos na, dahil minsan sa buhay ko ikaw ang pinakamagandang alaala. Minsan hindi sapat na mahal nyo ang isa't isa, kahit gaano katibay may kwentong nawawala. Hindi dahil kulang ang nararamdaman, kundi may mga panahong hindi talaga nagtutugma.
Ikaw noon may sugat pang dala, ako na may abala sa sariling gera. Pareho tayong may bagahing mabigat, parehong nalulunod sa problemang di maangat. Pero sa gitna ng lahat dumating ka, parang liwanag sa madilim kong umaga. At sa unang pagkakataon matapos ang unos, may taong nagpaniwalang kaya ko pang bumangon. Pero habang tumatagal mas lumilinaw na hindi sapat ang pag-ibig sa bawat araw. Dahil may mga laban tayong kailangang harapin na hindi kayang resolbahin ng damdamin. Hindi tayo maling tao, maling panahon lang talaga kung nagtagpo tayo sa ibang yugto. Baka magkasama pa tayo hanggang ngayon. Hindi kulang ang pagmamahal, hindi rin nagkulang ang puso. Nagkasalubong lang tayo sa panahong pareho pang magulo. At kung may babaguhin man ako, hindi ikaw kundi ang oras para sa susunod na buhay. Sana tama ng pagkakataon. Naaalala ko yung mga gabing magkausap habang pareho nating tinatakasan ng hirap. Ikaw ang pahinga sa pagod kong iisip, ako ang sandalan mo kapag gusto mong umiyak. Pero habang lumalalim ang ating kwento, mas lumalaki rin ang pagitan natin mismo. Dahil habang sinusubukan nating magmahal, may mga sugat na hindi pa naghihilo. Pinilit nating ayusin ang bawat problema, pinilit nating iligtas ang mga pangarap na dala. Pero parang buhangin na dumudulas sa kamay, habang tumatagal mas lalo itong nawawala. Dumating yung araw na pareho tayong tahimik, walang sigawan, walang galit, walang paninisi, kundi dalawang pusong pagod nang lumaban sa laban na hindi nila kayang panalunan. Hindi tayo maling tao, maling panahon lang talaga kung nagtagpo tayo sa ibang yugto. Baka magkasama pa tayo hanggang ngayon. Hindi kulang ang pagmamahal, hindi rin nagkulang ang puso. Nagkasalubong lang tayo sa panahong pareho pang magulo. At kung may babaguhin man ako, hindi ikaw kundi ang oras para sa susunod na buhay. Sana tama ng pagkakataon. Hanggang ngayon dala ko pa rin ang alaala, hindi bilang sugat kundi bahagi ng pagkatao ko na. Dahil minsan may mga taong darating, hindi para manatili kundi para magturo ng pag-ibig. At ikaw yung pinakamagandang pagkakamali, yung taong kahit na wala ay may iniwang ngiti. Hindi dahil laging masaya ang ending natin, kundi dahil naging totoo ang bawat damdamin. Kung sakaling magkita tayo balang araw sa ibang sudado, ibang panahon ng buhay, sana makita kung masaya ka na at natagpuan mo ang lahat ng hinahanap mo noon pa. Hindi tayo maling tao, at yun ang pinakamasakit, kasi mas madaling magalit kung may kasalanan ng isa. Pero ang totoo, mahal lang natin ang isa-isa sa panahong hindi pa handa ang mundo para sa ating dalawa. Hindi tayo maling tao, maling panahon lang talaga. At habang buhay kong dadalhin ang pangakong hindi natupad, pero sa bawat paghinga may bahagi ng puso kong magsasabi, kung tama lang sana ang oras, baka tayo pa rin hanggang ngayon. Yeah,
Akala ko noon, kapag mahal mo ng totoo, kaya mong lampasan kahit anong bagyo. Akala ko sapat na yung puso at pangako para manatili tayong dalawa hanggang dulo. Pero habang tumatagal mas lumilinaw, may mga bagay na di naaayos ng pagmamahal. May mga sugat na hindi basta naghihilom. Kahit anong yakap pa ang iyali mo, pinilit kong maging lahat ng kailangan mo. Sandalan kapag pagod ka sa mundo, tahimik na kasama sa bawat problema. Pero bakit parang kulang pa rin ako para sa'yo? Hindi kita sinisisi sa paglayo mo, dahil ngayon naiintindihan ko na minsan kahit mahal nyo ang isa't isa, may mga bagay na hindi talaga sapat para mabuo. Di sapat ang mahal kita kung hindi marunong makinig. Di sapat ang mga pangako kung hindi kayang panindigan. Di sapat ang bawat yakap kung may lungkot na di naaabot. At ngayon ko lang naintindihan na minsan ang pag-ibig ay hindi sapat. Di sapat kahit gaano pa kalalim, kung may mga puwang na hindi napupunan, unti-unti rin itong mawawala. Naaalala ko lahat ng gabing nag-away tayo, mga salitang hindi ko dapat sinabi noon, mga pagkakataong pinili kong manahimik habang ikaw ay unti-unting nasasaktan. Masyado akong kampante sa pagmamahal mo, akala ko di ka mapapagod sa totoo. Akala ko sapat nang nandyan ako, hindi ko nakita kung gaano ka na nahihirapan noon. Medyo bawat alaala parang pelikula, paulit-ulit kong pinapanood mag-isa. Hinahanap kung saan tayo nagkamali, kung saan nagsimulang mabasag ang dami nating ngiti. At sa bawat eksenang bumabalik sa isip, mas lalo kong naiintindihan ang sakit. Hindi dahil hindi mo ko minahal, kundi dahil may mga bagay na di ko nabigay. Di sapat ang mahal kita kung hindi marunong makinig. Di sapat ang mga pangako kung hindi kayang panindigan. Di sapat ang bawat yakap kung may lungkot na di naaabot. At ngayon ko lang naintindihan na minsan ang pag-ibig ay hindi sapat. Minsan gusto kong balikan lahat, ayusin bawat sugat at bawat lamat, sabihin sa'yo lahat ng hindi ko nasabi, habang may oras pa sana tayong dalawa. Pero hindi umiikot pabalik ang mundo, hindi binubura ng luha ang nangyari noon. Kaya ang natitira na lang sa'kin ay mga aral na habang buhay kong dadalhin. Tinuro mo kung hindi lahat ng laban napapanalo ng tibay ng damdamin lamang. Tinuruan mo kung mahalin ang sarili, para sa susunod di na ako mabibigo muli. At kahit wala ka na sa tabi ko, may parte ng puso kong nagpapasalamat sa'yo. Dahil sa pagkawala mo, natutunan ko mga bagay na dapat kong binago noon. Di sapat ng mahal kita, yun ang katotohanang masakit. Hindi lahat ng pagmamahal may kakayahan manatili. Di sapat ang mga salita kung walang gawa sa likod nito. At ngayon habang mag-isa, doon ko natutunang tanggapin ito. Di sapat pero naging totoo, at kahit tapos na ang kwento natin, habang buhay kong dadalhin ang aral na iniwan mo. Hindi sapat ang pag-ibig lang, pero sapat ito para maalala kita habang buhay, kahit wala ka na.
Ang sabi nila wag ikumpara ang sarili, pero paano kung siya ang pinili? Paano ko iwasang magtanong sa isip kung anong meron siya na wala sa akin? Mas matalino ba siya sa paraan magsalita? Mas matatag ba siya sa bawat problema? Mas kaya ba niyang ibigay ang mundo? Kaya siya ang pinili at hindi ako. Hindi ko naman gustong mainggit, pero gabi-gabi itong bumabalik. Parang multong ayaw akong tantanan sa bawat alaala ng ating nakaraan. At habang nakikita kitang masaya, mas lalo kong tinatanong ang sarili ko kung saan ako nagkulang at bakit hindi ako naging sapat para sa'yo. Bakit siya? Anong meron na wala ako? Bakit siya? Bakit siya ang pinili ng puso mo? Sa bawat gabing di ako makatulog. Bakit siya? Ang tanong na paulit-ulit kong binubulong. Kung pareho lang kaming nagmamahal, bakit siyang nasa tabi mo ngayon? At bakit ako naiwan? Kasama ng mga tanong na walang tugon. Maraming beses kong sinubukang kalimutan, pero bawat balita tungkol sa'yo ay bumabalik agad. Nakikita kong buo ang mundo mo ngayon, habang ako'y nag-iisa sa sariling kahapon. Hindi ko hinihiling na bumalik ka, hindi ko rin gustong masira ang saya mo na. Gusto ko lang maintindihan minsan kung bakit ganito ang naging katapusan. Minsan naiisip kong baka mas mabait siya, mas handang makinig sa bawat hinaing mo. Baka nakita niya ang mga luha mo na hindi ko napansin nung tayo pa. At habang binubuo ko ang mga dahilan, mas lalo akong naliligaw sa katotohanan na minsan hindi kailangan ng paliwanag para piliin ang puso kung sino ang mamahalin. Bakit siya? Anong meron na wala ako? Bakit siya? Bakit siya ang pinili ng puso mo? Sa bawat gabing di ako makatulog. Bakit siya? Ang tanong na paulit-ulit kong binubulong. Kung pareho lang kaming nagmamahal, bakit siyang nasa tabi mo ngayon? At bakit ako naiwan? Kasama ng mga tanong na walang tugon. Hanggang sa isang araw, napagod din ako kakausisa sa mga bagay na di ko kontrolado. Napagtanto kong hindi lahat ng tanong may sagot na kaya kong tanggapin. Siguro hindi tungkol sa kung sino ang mas lamang, hindi rin tungkol sa kung sino ang mas mahusay. Siguro may mga pusong kusang pumipili ng walang dahilan na kayang ipaliwanag. At doon ko unti-unting nakita na hindi ko kailangang talunin siya, dahil ang laban ay hindi sa pagitan namin, kundi sa pagitan ng kahapon at pagtanggap. Kaya sa wakas pinakawalan ko yung tanong na matagal kong kinapitan. At sa unang pagkakataon, matapos ang sakit, nakapaghinga ako ng maluwag. Bakit siya? Dati yan lang ang laman ng isip ko. Bakit siya? Tanong na sumira sa katahimikan ko, pero ngayon hindi ko na kailangang malaman, dahil minsan ang sagot ay hindi na mahalaga sa dulo. Bakit siya? Siguro dahil siya ang para sa'yo. At kahit masakit tanggapin, hindi na ako lalaban pa. Kaya sa huling pagkakataon, papalayain ko ang tanong na yan, at sisimulan ko ang buhay. Marami ng taon ang lumipas mula noon. Maraming ng gabi ang dumaan na walang tugon. Marami ng pangarap ang nabuo at nawala, pero bakit pangalan mo pa rin ang bumabalik sa alaala?
Akala ko paglipas ng panahon mawawala rin. Akala ko matutuyo rin lahat ng damdamin. Akala ko sapat na ang distansya at katahimikan para tuluyang ibaon ang ating nakaraan. Pero may mga alaalang ayaw bumupas, parang litrato na nananatiling malino kahit luma na. At sa bawat pagkakataong maalala kita, may parte ng puso kong hindi pa rin nakakaalis sa dati. Hindi ko ito pinagmamalaki, hindi rin ito sugat na gusto kong manatili. Pero sa dami ng bagay na nagbago sa buhay, isang katotohanan lang ang hindi nagbago kailanman. Mahal pa kahit matagal nang tapos ang kwento. Mahal pa kahit alam kong hindi na pwede ito. Mahal pa hindi para guluhin ang mundo mo. Mahal pa pero hanggang alaala na lang ito. At kahit saan man ako dalhin ang panahon, may bahagi ng puso kong tahimik na bumubulong na sa lahat ng taong dumaan sa buhay ko. Ikaw pa rin ang pinakamahirap kalimutan. Nakita kitang masaya sa piling niya, at alam kong doon ka dapat masaya. Hindi ko gustong baguhin ang landas mo, hindi ko gustong sirain ang mundong binuo mo. Pero minsan kapag mag-isa ang gabi at tahimik na ang paligid sa tabi, may mga tanong na kusang bumabalik, kasama ng mga pangakong hindi natupad noon. Naalala ko kung paano tayo mangarap, kung paano tayo tumawa hanggang madaling araw. Yung mga simpleng bagay na wala ng halaga noon, pero ngayon sila ang pinakamahalagang alaala ko. At habang tumatanda ako, unti-unti mas lalo kong nauunawaan ang ibig sabihin ng pag-ibig. Hindi pala ito tungkol sa pagmamayari, kundi sa pagmamahal kahit hindi ka na pinili. Mahal pa kahit matagal ang tapos ang kwento. Mahal pa kahit alam kong hindi na pwede ito. Mahal pa hindi para guluhin ang mundo mo. Mahal pa pero hanggang alaala na lang ito. At kahit saan man ako dalhin ang panahon, may bahagi ng puso kong tahimik na bumubulong na sa lahat ng taong dumaan sa buhay ko. Ikaw pa rin ang pinakamahirap kalimutan. Hindi lahat ng sugat gustong gumaling, may ilan na pinipili mong dalhin. Hindi dahil masaya ang sakit, kundi dahil bahagi na sila ng pagkatao mo. At ikaw yung kwentong hindi ko mabura, hindi dahil umaasa pa kung babalik ka, kundi dahil laging totoo ka sa panahong kailangan kita. Kung may isang bagay akong ipinagpapasalamat, hindi yung naging tayo, kundi yung nakilala kita. Dahil kahit paano binago mo ang buhay ko sa paraang hindi kayang sukatin ng panahon. At kung ito man ang huling awit tungkol sa'yo, sana malaman mong wala akong galit sa puso. May pagmamahal lang na natutong manahimik habang pinapanood kang masaya mula sa malaya. Mahal pa at siguro habang buhay na ganito. Mahal pa pero hindi na ako nakakulong dito. Mahal pa
Kahit ang pag-ibig na dala ko ay mananatiling tahimik habang buhay. Hindi nila alam kung anong nangyayari sa likod ng mga nangiting nakikita nila lagi. Akala nila maayos na lahat sa akin dahil hindi naman ako nagsasalita tungkol dito. Natutuwa kong itago bawat sugat, bawat gabi na hindi ako nakatulog ng sapat. Bawat umagang pilit kong binubuo sarili ko para lang hindi mahalata ng mundo. Maraming beses kong sinabing okay lang kahit ang totoo gusto ko nang sumigaw. Maraming beses akong tumawa sa harap nila habang may parte ng puso kong unti-unting nawawala. Sa bawat tanong kung kumusta na ako, lagi kong sinasagot ng ayos lang ako. Dahil mas madali ang magsinungaling kaysa ipaliwanag yung sakit na di maintindihan. Tahimik ang luha kapag walang nakakakita. Tahimik ang gabi kapag ako na lang mag-isa. Tahimik ang puso pero ang sakit sumisigaw. Sa bawat ngiting pinapakita ko may bahaging unti-unting namamatay. Tahimik ang luha pero hindi ibig sabihin wala. May mga laban na walang nakakaalam, Na araw-araw kong dinadala. Minsan gusto kong sabihin ng totoo na hindi pa rin ako lubos na buo. Na kahit anong pilit kong magpatuloy may mga alaalang ayaw pa rin bumitaw. Nakakapagod maging matatag palagi, nakakapagod magkunwari gabi-gabi, nakakapagod maging okay sa paningin nila habang sa loob ko wasak pa rin talaga. Kahit lumipas ang maraming buwan may mga sugat na nananatiling bukas. Hindi dahil gusto kong maalala ka, kundi dahil mahal kita ng higit sa kaya ko noon. At habang tumatakbo ang oras patuloy ko rin kinakausap ang sarili na balang araw magiging maayos din kahit hindi ko alam kung kailan darating. tahimik ang luha kapag walang nakakakita. Tahimik ang gabi kapag ako na lang mag-isa. Tahimik ang puso pero ang sakit sumisigaw. Sa bawat ngiting pinapakita ko may bahagi unti-unting namamatay. Tahimik ang luha pero hindi ibig sabihin wala. May mga laban na walang nakakaalam, Na araw-araw kong dinadala. Hindi lahat ng umiiyak may luha, hindi lahat ng sugatan may nakikitang marka. May mga taong sanay nang magdala ng bigat kahit mag-isa. isa ako sa mga taong yun, yung natutong umiti kahit gumuho kang kahapon. Yung natutong maglakad kahit mabigat, yung natutong mabuhay kahit maraming nawala. Pero sa bawat takbang na ginagawa ko may parte pa rin bumabalik sa dati. Sa mga panahong akala ko buo tayo, sa mga gabing akala ko hindi ka mawawala. Siguro balang araw matatapos din laban na matagal ko nang dinadala. Pero habang hindi pa dumarating yun, patuloy lang akong babangon araw-araw. Tahimik ang luha pero malalim ang sugat. Tahimik ang gabi pero maingay ang alaala. Tahimik ang puso pero hindi ibig sabihin wala nang nararamdaman. Dahil may mga pagmamahal na natutong manahimik na lang. Tahimik ang luha
ng gabakayan. Natapos ang lahat, malaya na ako. Yeah. Matagal din akong nakulong sa kahapon. Paulit-ulit na binabalikan ang panahon na akala ko ikaw ang huling kabanata ng kwentong sabay nating sinimulan noon pa. Bawat gabi may tanong na bumabalik, bawat umaga may sugat na bumibigat, hanggang sa napagod na rin ang puso ko sa laban na matagal nang tapos para sa'yo. Hindi naging madali ang lahat, maraming luhang dumaan sa bawat pagmulat. Maraming beses kong gustong balikan ang mga araw na buo pa ang ating samahan. Pero habang tumatakbo ang panahon, may mga bagay na kusang natutunan, na hindi lahat ng pagkawala ay parusa. Minsan ito ang daan para makita ang sarili mo. Tanggap ko na hindi lahat ng pangarap natutupad. Tanggap ko na may kwentong hanggang alaala na lang. Tanggap ko na hindi ikaw ang dulo ng buhay ko. Tanggap ko na may bukas pa pagkatapos mo. At kahit masakit minsan maalala, hindi na ko babalik sa dati, dahil natutunan ko ng mabuhay kahit wala ka sa tabi. Yeah, hindi ko na binibilang ang mga pagkukulang, hindi ko na inuusig ang sarili kong nakaraan, dahil sa bawat pagkakamaling nangyari may aral na habang buhay kong dadalhin. Dati, bawat litrato mo ay sugat, ngayon isa na lang itong paalala na minsan sa buhay ko may taong dumating at binago ang takbo ng mundo ko. Hindi man tayo ang naging wakas, hindi ibig sabihin na sayang ang lahat, dahil sa bawat tawa at bawat luha may bahagi kang iniwan sa pagkatao ko. At sa wakas kaya ko nang aminin na hindi ko kailangang kalimutan ka rin, para lang masabing nakamove on na, dahil may mga alaalang pwedeng manatili ng tahimik. Tanggap ko na hindi lahat ng pangarap natutupad. Tanggap ko na may kwentong hanggang alaala na lang. Tanggap ko na hindi ikaw ang dulo ng buhay ko. Tanggap ko na may bukas pa pagkatapos mo. At kahit masakit minsan maalala, hindi na ko babalik sa dati, dahil natutunan ko ng mabuhay kahit wala ka sa tabi. Ngayon mas malinaw na ang daan, hindi na ako nakatingin sa nakaraan. Hindi dahil wala na akong nararamdaman, kundi dahil pinili ko nang magpatuloy. May mga pangarap pa akong hahabulin, may mga lugar pa akong pupuntahan, may mga taong darating sa buhay ko na hindi ko pa nakikilala hanggang ngayon. At kung sakaling magkita tayong muli, hindi na ko yung dating wasak sa sarili. Ngingiti na lang ako at magpapasalamat sa lahat ng naging bahagi mo sa buhay ko, dahil sa dulo ng lahat ng sakit may natutunang mahalagang kapalit, na ang
Monsieur, makita ko sining matuyla. Okay. Nakita kita mula sa malayo, kasama mo yung mundong pinili mo. Wala nang lungkot sa mga mata mo, wala nang bigat sa bawat galaw mo. At doon ko unang napansin na iba na talaga ang hangin. Hindi na ikaw yung dating sugatan na pilit kong inaabot sa gitna ng kadiliman. May mga ngiti hindi kayang pekein, may mga tingin hindi kayang itago rin. At habang pinagmamasdan kita, doon ko nakita salitang masaya. Hindi ko akalain darating yung araw na kaya kong makita ka nang hindi nasasaktan agad. Pero siguro ganito talaga ang panahon, unti-unting tinuturo ang pagtanggap sa puso. Masaya siya at yun ang pinakamahalaga. Kahit hindi ako ang dahilan ng bawat ngiti sa kanyang mukha. Masaya siya kahit hindi ako ang kasama. At sa wakas kaya ko nang sabihin na sapat na sa'kin. Makita siyang masaya. Kung mahal mo talaga ang isang tao, hindi mo siya ikukulong sa gusto mo. Minsan ang tunay na pagmamahal ay yung marunong bumitaw ng tahimik. Dati kapag naiisip kita, laging may kasamang kirot sa alaala. Parang bawat memorya may dalang sugat na ayaw maghilom kahit anong pilit. Pero ngayon iba na ang pakiramdam, parang bagyong tuluyan ng tumahan. Parang dagat na dati magulo, ngayon tahimik na humahalik sa pampang. Hindi ko na tinatanong kung bakit siya, hindi ko na hinahanap kung saan ako nagkulang. Dahil sa dulo ng lahat ng tanong, may katotohanang mas simple kaysa doon. Na minsan ang puso pumipili, hindi dahil may kulang sa isa, kundi dahil may taong mas tugma sa pangarap na gusto nilang buuin. Masaya siya at yun ang pinakamahalaga. Kahit hindi ako ang dahilan ng bawat ngiti sa kanyang mukha. Masaya siya kahit hindi ako ang kasama. At sa wakas kaya ko nang sabihin na sapat na sa'kin. Makita siyang masaya. Kung mahal mo talaga ang isang tao, hindi mo siya ikukulong sa gusto mo. Minsan ang tunay na pagmamahal ay yung marunong bumitaw ng tahimik. At habang naglalakad ako pauwi, may kakaibang gaan sa dibdib. Parang may bahagi ng sarili ko na matagal nang naghihintay sa sandaling ito. Hindi para makalimot, hindi para burahin ang nakaraan, kundi para patawarin ang sarili sa lahat ng taon na kinulong ko ang damdamin. Dahil sa wakas naiintindihan ko na hindi na sayang ang pagmamahal ko. Hindi man tayo ang naging wakas, naging bahagi ka pa rin ng paghubog sa'kin. At sa bawat pangarap na maabot mo, sa bawat tagumpay na darating sa'yo, may isang taong tahimik na natutuwa kahit wala kang sa eksena ng buhay mo. Masaya siya at hindi na masakit sabihin. Masaya siya at hindi na mabigat
Yeah. Yeah. Naalala mo pa ba yung mga usapan natin? Yung simpleng buhay na sabay natin gustong abutin. Hindi mansyon, hindi mamahaling sasakyan, kundi isang munting tahanang puno ng pagmamahalan. Dalawang upuan sa harap ng pinto habang pinapanood ang paglubog ng araw sa dulo. Isang maliit na kusina sa gilid ng bahay na puno ng tawanan. Kahit simpleng ulam lang ang sabay, pinag-uusapan natin noon ang magiging anak, kung sino ang mas istrikto at sino ang mas malambot. Mga pangarap na binuo habang nakatingin sa bituin. Hindi natin alam na hanggang pangarap lang pala rin. At sa bawat gabing pinag-uusapan ng bukas, akala ko tayo na ang magiging wakas. Akala ko ikaw ang kasama sa bawat umaga, hanggang pagtanda sa ilalim ng isang bubong sana. Munting tahanan, yun lang naman ang pangarap ko noon. Hindi marami ang buhay, kundi ikaw lang ang kasama ko. Munting tahanan na puno sana ng tawanan, pero ang pangarap na binuo natin sa iba mo na natagpuan. At kahit masakit makita na hindi ako ang kasama sa larawan, humingiti pa rin ako kahit hindi ako bahagi ng tahanan. Dumating ang araw na nakita kita, kasama ang pamilyang binuo mo na. May batang nakahawak sa kamay mo, habang may lalaking naglalakad sa tabi mo. At biglang bumalik lahat ng alaala, parang pelikulang tumatakbo sa isip ko. Mag-isa yung mga gabing nagplano tayo ng kinabukasan, na ngayon ay iba nang nagmamay-ari ng pangarap. Hindi ako naiinggit sa buhay mo, hindi ko rin gustong balikan ang kahapon natin noon. Nalungkot lang ako sa isang katotohanan, na minsan ng pangarap hindi para sa nagpasimula. May mga bahay na hindi mo matitirhan, may mga daang hindi mo na malalakaran, at may mga pangarap na pinakawalan mo para makita silang mabuo sa piling ng ibang tao. Munting tahanan, yun lang naman ang pangarap ko noon. Hindi marami ang buhay, kundi ikaw lang ang kasama ko. Munting tahanan na puno sana ng tawanan, pero ang pangarap na binuo natin sa iba mo na natagpuan. At kahit masakit makita na hindi ako ang kasama sa larawan, humingiti pa rin ako kahit hindi ako bahagi ng tahanan. Habang lumalalim ang gabi, may kapayapaang unti-unting dumadampi. Hindi dahil wala na akong nararamdaman, kundi dahil natuto na akong tanggapin ang katotohanan, na ang tunay na pagmamahal hindi laging tungkol sa pag-aari o pangalan. Minsan ito'y pagtingin mula sa malayo, habang masaya silang nabubuhay sa mundong pinili nila. Siguro balang araw makakabuo rin ako ng sarili kong tahanan. Hindi kapalit ng kahapon, kundi bagong kwentong ako naman ang bida. Hanggang sa dumating ang araw na yun, nadala ko ang alaala ng pangarap natin noon. Hindi bilang sugat na masakit balikan, kundi paalala na minsan akong nangarap ng buong puso. Munting tahanan, hindi man naging akin yung tahanan, masaya akong nakita mong buuin. Munting tahanan na minsan natin pinangarap, ngayon itahanan mo na, at yun ang mahalaga sa lahat. Kaya sa tuwing maaalala kita, hindi na luha ang dadaloy sa mata, kundi ngiti
Hindi dahil natuto na tayong magbuhay. Puso ko, ilang taon ka ng pagod, ilang gabi ka ng gising, habang binubuhat ang bigat ng kahapon. Ilang beses ka nang nasaktan, ilang beses ka nang nabigo, pero sa bawat pagbagsak mo, bumabangon ka pa rin kahit wasak na. Alam kong hindi naging madali yung mga gabing ikaw lang ang kakampi, habang tahimik na kinakausap ang sarili kung bakit kailangan pang mangyari ang lahat ng ito. At sa bawat luha na itinago mo, sa bawat sigaw na hindi mo pinakawalan, nakita ko kung gaano ka lumaban kahit pakiramdam mo mag-isa ka lang. Puso ko, salamat sa hindi pagsuko. Kahit ilang ulit kang nabasag, patuloy ka pa rin tumibok. Oh, puso ko, patawad kung napabayaan kita sa kakahabol sa taong nawala. Nakalimutan kong alagaan ka. Puso ko, panahon na para huminga, panahon na para bitawan ang mga sakit na matagal mong dala. Naalala mo pa ba yung mga gabi na akala mo katapusan na ng lahat? Yung mga umagang ayaw mong bumangon dahil masakit tanggapin ang katotohanan na wala na siya. Natapos na ang kwento na kahit anong gawin mo, hindi mo na mababalik ang dati. Pero tingnan mo ang sarili mo ngayon, nandito ka pa rin sa parehong daan, masugatan man kaysa dati, mas matatag ka rin kaysa noon. Dahil ang tunay na lakas, hindi yung hindi nasasaktan, kundi yung marunong bumangon kahit paulit-ulit na nasusugatan. Puso ko, salamat sa hindi pagsuko. Kahit ilang ulit kang nabasag, patuloy ka pa rin tumibok. Oh, puso ko, patawad kung napabayaan kita sa kakahabol sa taong nawala. Nakalimutan kong alagaan ka. Puso ko, panahon na para huminga, panahon na para bitawan ang mga sakit na matagal mong dala. Ngayon hindi makita pipilitin na kalimutan ang lahat na nangyari. Hindi ko na rin hihilingin na burahin ang bawat alaala natin, dahil bahagi na sila ng kwento mo, bahagi ng dahilan kung bakit ka ganito. Mas maingat, mas matatag, mas marunong magmahal ng totoo. At kung sakaling dumating ulit ang pag-ibig, huwag ka matakot sumubok muli, dahil hindi lahat ng dulo ay masakit, hindi lahat ng tao ay aalis din. May mga bagong umaga pang darating, may mga bagong ngiting naghihintay pa rin. At kapag dumating ang tamang panahon, handa ka nang magmahal nang walang takot. Puso ko, ito na ang huli nating pag-iyak, hindi dahil wala nang sakit, kundi dahil handa na tayong lumagan. Puso ko, hindi na tayo babalik sa kahapon, hindi na tayo mabubuhay sa alaala ng mga pangakong natapos na.
punto na tayong mabuhay. Puso ko, salamat sa paglaban hanggang dulo. Ngayon, aminin ang kagawin sa lapilit sa tamang. Ito na siguro yung huling beses na isusulat ko ang pangalan mo sa bawat taludtod. Huling gabi nakakausapin kita sa loob ng isip na matagal kang naging tahanan. Napakaraming taon ang lumipas, napakaraming luha ang aking nilampasan. Mula sa mga gabing hindi makatulog hanggang sa mga umakang pililit na bumabangon. Kasama mo akong nangarap noon, kasama mo akong bumuo ng mga plano. Pero may mga kwentong hindi talaga ipinadhana kahit gaano pa natin gustuhin dalawa. At habang binabalikan ko ang lahat, hindi galit ang nararamdaman ko, kundi pasasalamat sa bawat alaala na minsan naging kulay ng buhay ko. Paalam, mahal, ito na ang huling pahina ng kwentong minsan bumuo sa malaking bahagi ng aking pagkatao. Hindi dahil nakalimot na, kundi dahil natuto ng tanggapin na may mga pag-ibig na hanggang alaala na lang. Paalam, mahal, dalhin mo ang lahat ng saya at iiwan ko na ang sakit sa likod ng ating nakaraan. Naalala ko pa ang una nating pagkikita, yung mga araw na parang walang imposible, yung mga gabing puno ng tawanan na para bang walang kakapusan. Naalala ko rin ang mga pagkakamali, mga pagkakataong dapat mas nakinig ako sa'yo. Mga oras na pinanggal ko ang pride habang unti-unti kang lumalayo. Pero kung may natutunan ako, hindi pa lang ang pagbago ng pagsisisi ang kaharapon. Hindi nito mababalik ang mga nawala at hindi nito mapipigil ang pag-ikot ng mundo. Kaya sa halip na magtanong ba, pinili kong yapapin ang katotohanan na minsan ang pinakamahirap ko hindi ang magpaalam sa taong mahal mo pareho. Paalam, mahal, ito na ang huling pahina ng kwentong minsan bumuo sa malaking bahagi ng aking pagkatao. Paalam, hindi dahil nakalimot na, hindi dahil natatuto lang tanggapin kaling mga pag-ibig na hanggang alaala na niya. Paalam, mahal, gahin mo ang lahat ng saya at iiwan ko na ang sakit sa likod ng ating lalyanan na kung maglakad sa daang ako naman susulat. Hindi na bilang taong nag-iwan, kundi bilang taong natutong pumanan.